channel, Buhay Bicolandia. Kukuha po tayo ng kamote. Halika po, samahan niyo po. Ayan po ang mga kamote. Ito po yung mga kamote. Ayan po, nanguhanap po sila. Ito po, marami na po silang nakuhang kamote. Ito po, marami na po silang nakuhang kamote. Nakulog. Ito po, meron naman po siyang nakuha. Ito po, oh.
Kaya ko ba ito? Hindi ko kaya. Hindi ko kaya, guys. Up, up, up. Jump, jump, jump. Up dito. Yan, good. Hmm. Hello po. Ito na yun po yung mga kamote na kuha po namin sa kamotehan. Marami po siya. Ayan po, oh, marami. One and one pa po, lampas pa po ng 1/4. Please like and subscribe to our YouTube channel, Buhay Bicolandia. Pakishare din po. Thank you for watching!